Okay guys, welcome back sa ating YouTube channel. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano natin papalitan yung footer credits ng ating WordPress website. Kung makikita nyo guys, scroll down natin yung website natin. Okay, sa baba ng ating website, meron ditong nakalagay footer credits like designed by elegant themes, powered by WordPress. So, mag-login tayo sa ating WordPress dashboard. Okay. Makikita natin siya. So, itong extra theme na ginagamit natin, kung pupunta tayo dito sa extra tab, then theme customizer. Okay. So, dito sa footer settings tab, kung i-open natin to, wala kayong makikita dito na way para i-edit or i-remove yung footer credits. Ito lang yung mga option para sa ating footer section. So, yung text color, yung font style, text style, siyang option na palitan yung default text niya sa baba. So, ang gagawin natin dito is, so okay tayo dito. Pupunta tayo sa theme editor. So, punta tayo sa appearance. So, open theme editor. So, scroll down, hanapin mo yung footer.php. Okay, click mo yan. Okay. Pag na-open mo yung footer.php, ito yung buong HTML code ng footer natin. So, ang gawin natin, so, designed by, powered by, so ito yung default footer natin. So, ito yung buong HTML code. I-edit natin tong section na to. Pero papakita ko sa inyo kung paano yung pinakamadaling pag-edit nito without any codings. Okay? So, exit muna tayo dito. Punta tayo sa post. Create tayo ng post. Okay. Use default editor tayo. And dito is kumuha tayo ng sarili nating footer credits. Like, for example, copyright at 2019 by Pinoy website 24. So, hindi tayo gagamit ng HTML code. Ang gagawin natin, itong Pinoy website 24, gagawin natin tong link sa website natin. Okay? So, i-highlight mo yan. Then, click this link button. Then put our website URL here. So, this is our website URL. So, enter. So, ayan guys, makita nyo, yung Pinoy website 24, nakalink na siya sa ating homepage or sa ating website. So, gawin natin dito is, click mo tong 3 dots na ito and edit mo siya as HTML. So, click this edit as HTML. So, guys, ito na yung HTML code
na ginawa nating footer credits. Ang gagawin mo dito, kopyahin mo lang tong from here, from copyright. Okay, drag down mo siya. Okay, hanggang dito. So, right click, copy. So, kinopy mo na yung HTML code. Ngayon, balik ka doon sa appearance, theme editor. So, leave mo na to, don't save it. Okay, nandito na tayo sa ating theme editor. Then scroll down here and look for footer.php. Okay, so scroll down and look for default footer credits. Okay guys, ito na yung default footer credit natin. So makita mo may elegant themes dito and dito may Wordpress. Okay, Wordpress. So what we can do here is i-highlight mo to from here. Okay, i-highlight mo yan. Just be careful guys when highlighting and when deleting this HTML code kasi pagka mapamali siya, hindi siya gagana. Website tayo. And scroll down to bottom of the website. Okay guys, ito na yung bago nating footer credit. So copyright 2019 by Pinoy website 24. And makita nyo nakalink siya sa ating website. So pag nilik natin to, so mapupunta tayo sa ating website homepage. So thank you for watching.